Hi guys! Welcome back to our channel. So for today's video, iba naman ang ating pag-uusapan. Pag-uusapan natin ngayon kung anong mga requirements at kung anong mga dapat gawin para makapunta dito sa Bansang Croatia, dito sa Europa. At shout out kay madam na nag-request ng video na ito. Maraming salamat. Ayan, sasagutin na natin. Marami po tayong way para makapunta po dito sa Croatia. As of January 1, 2023, Croatia is a member of Schengen. And of course, they apply the Schengen rules. So, paano nga ba mag-apply ng visa papunta dito sa Croatia? Sabi ko nga, maraming ways para po makapunta dito sa Croatia. Maraming pwedeng visa ang i-apply. So, of course guys, choose the type of visa na iyong kukunin. Depending on the purpose of your trip to Croatia. Siyempre, hindi ka pwede mag-apply ng tourist visa kung ang pagpunta mo dito ay magtratrabaho ka. At para maiwasang madinay ang iyong visa, make sure guys that you have collected all necessary documents. So ano nga ba ang pwede nating i-apply ng mga visa? Meron tayong short stay, meron din tayong pang long term. A short stay visa is called Visa C. At dahil part ng Schengen ang Croatia, kapag nagkaroon ka ng Schengen visa, po pwede kang mag-travel sa mga bansang parte ng Schengen area. Ilalagay ko dito sa screen kung ano mga bansa ang part ng Schengen. Pero guys, hindi ka pwedeng mag-exceed ng 90 days sa 180 days. Ano daw? <laughs> Medyo nakakalito at maraming naguguluhan about dyan. So itong explanation niyan. It does not require you to stay full 90 days dito sa Schengen area. Kahit pa ang visa mo is 90 days, hindi mo kailangan gamitin yan lahat. Pupwede kang lumabas ng bansa at pupwede ka rin ulit bumalik. Basta hindi lalagpas ng 180 days. Kasi after 180 days, expired na po yan. Pero pwede naman gamitin mo yung 90 days na yan, libutin mo ang lahat ng Schengen area. Charot! <laughs> So ayun na nga dito tayo sa visa C. Ito yung mga short stay visa. Ito ay yung tourist, visit, ta transit, business, stay, personal stay at kung ano pa man. At kung meron silang short term visa, meron din silang long term visa D. So sino nga ba ang pwedeng makapag-apply ng long term visa? Yung mga katulad ko po, may asawang lokal na taga dito, po pwede po ako mag-apply ng permit o tinatawag nilang residence permit. Kung hindi po ako nagkakamali, pwede rin yung mga mag-aaral dito. At syempre, pwede rin po yung mga magtatrabaho dito. About sa mga magtatrabaho dito guys, usually talaga, agency po ang nagpa-process ng iyong visa. So, ang gagawin po natin sa Pilipinas, magahanap po tayo ng legit agency na nagpapaalis ng mga OFW papunta dito sa Croatia. At kapag natanggap ka, yun na po yun. Sila na po ang mapaprocess ng iyong visa. Isasubmit mo na lang ang mga requirements na hihingiin iyo ng agency. Kaya, ang pinakamadali talaga ay ang magkaroon ng working visa. Sa mga hindi po nakakaalam, marami na pong Filipino dito sa Croatia na mga nagtatrabaho. Usually, nagtatrabaho sila sa mga resort, hotel, restaurant, factory, at kung ano-ano pa. At ito na nga guys, proceed naman tayo sa mga requirements na kailangan nating isubmit para makapag-apply tayo ng visa. Una sa list, dalawang picture na updated na hindi lalagpas ng 3 months ago. Pag magpapapicture ka ng ganyan sa studio, sabihin mo lang for visa. Pangalawa, of course, ang iyong passport. At least may blanco ang iyong passport Two blank pages. Kasi dyan po itatatak ang visa. Baka kasi punong-puno na iyong passport ng iyong mga visa. At pakicheck po ang iyong mga passport, guys. Dapat hindi po siya mag-e-expired. So, i-renew na muna yan bago kayo umalis, bago kayo mag-apply ng visa. Pakirenew na muna ng inyong mga passport kung malapit na siya mag-expire, let's say sabihin natin in 3 months mag-expire na or in 6 months, i-apply mo na yan, i-renew mo na yan. Next naman, kung may copy ka ng inyong mga previous visa, for example, bago na ang inyong passport at sa luma mong passport may mga tatak doon na visa sa iba't ibang bansa na pinuntahan mo, isama mo na yung lumang passport na yan doon sa pag-a-apply mo ng bagong visa kasi kailangan nila yan makita. Ito guys ay para lang sa may mga previous visa. Kung wala naman, edi eh, wag kang mag-submit ng ganyan. Next naman ay cover letter. At dyan, you have to explain why you want to visit Croatia. Dapat detailed ang iyong letter, guys. Dapat nakasaad dyan lahat. Kung ano yung mga gagawin mo sa Croatia, saan ka pupunta, dapat nakasaad lahat dyan. Gusto nilang mabasa yan. Oo, chismosa sila. Charot. <laughs> Next naman ay round trip flight ticket. Oo, kailangan balikan po ang iyong ticket. Hindi ka nila papaalisin, hindi nila i-grant ang iyong visa kung one way lang ang iyong ticket. So, dapat talaga two way guys, balikan. At next naman, document na nagpapakita na nag-book ka ng hotel sa Croatia. Siyempre, dahil pupunta ka dito, dapat may ma-stayhan ka. Ito ang the best na inyong gagawin na mag-hotel na lang. Kahit sabihin natin na may pupuntahan ka dito, let's say may kaibigan ka. Ngayon, hihingian ka ng kung ano-anong requirements about sa kaibigan mo, saan kayo nagkakilala at kung ano-ano pa. Kaya magbuka na lang ng hotel at ipakita mo na lang ang inyong reservation. It can be hotel or apartment. It's your choice. Next naman, hinihingi din po nila ang proof of civil status mo. Yun ay kung single ka or married ka. Kung may anak ka o kung wala kang anak. Sabihin na lang natin kasal ka. So, kailangan mong ipakita ang inyong marriage certificate. Sabihin naman natin may anak ka. So, ipakita mo ang birth certificate ng inyong anak. So, ayun na nga. Siyempre, magta-travel ka. Nag-apply ka ng tourist visa. So, dapat may pera ka. Ang next naman na requirements ay proof na meron kang pera meron kang gagamitin kapag nagbakasyon ka sa Europa or sa Croatia. Usually guys, nanghingi sila dito ng bank statement, bank certificate. Ayun ay magpapatunay na meron ka talagang pera. So magkano nga ba? ang dapat mong dalhin. According to the Croatian Immigration Office, kailangan may gagastusin kang 95 euro A day. Kung ikaw ay mag-check-in sa hotel. Kung hindi ka naman mag-check-in sa hotel, let's say nakakuha ka ng accommodation na mas mura like apartment, kailangan may gagastusin ka na 45 euro per day. So itimes mo lang yung 95 euro or yung 45 euro kung ilang days ka sa Croatia. And last naman guys, of course, ang travel insurance. Hindi po pwedeng mawala ang travel insurance kapag tayo ay magta-travel abroad kasi baka may mangyaring masama sa atin or whatever, kaya dapat meron talagang travel insurance. Ang bibilhin mong travel insurance ay minimum coverage ay 30,000 euro. Kung hindi ako nagkakamali, nagkakahalaga ang insurance ng mga 5,000 pesos above kapag bumili ka. Siya nga pala guys, sa mga mag apply ng long-term visa D, please check po sa website nila kung ano po ang mga requirements na kailangan ninyo dahil for sure po, iba po ang requirements ninyo para sa mga short-stay visa. Ayan po guys, ilalagay ko po sa screen ang website at email na din ng Croatian Embassy sa Jakarta. Ay siya nga pala guys, wala po tayong Croatian Embassy sa Pilipinas. Meron lang po tayong consulate sa Makati. At yes po, doon po tayo magsasubmit ng ating mga requirements. So ngayon lilinawin ko lang po guys yung mga nabanggit kong requirements para sa mga short stay visa. Hindi po ibig sabihin na yun na po yan. Depende po kasi yan sa embassy kung ano pa po yung gusto nilang hingiin sa inyo. Minsan kasi may mga hinihingi pa po yan silang supporting documents. At about dyan, hindi ko na po masasagot yan. Kaya naman guys, ina-advise ko kayo na i-message nyo po sila, i-email nyo po ang inyong mga katanungan sa kanila para po makumpleto nyo po ang mga requirements na kailangan nila. Pag okay ka na guys, at kung handa ka na, make an appointment visa interview. Sa ating mga Pilipino, ayun, nabanggit ko na nga po na wala po tayong embahada ng Croatia sa Pilipinas, meron lang po tayong consulate sa Makati. So doon po tayo schedule ng ating appointment. Doon din po tayo magpapa-interview at doon din po tayo magsasubmit ng ating requirements. So ayun na nga, kung nakapagpasa ka na, okay na ang lahat. Gaano nga ba katagal bago ma-release ang ating visa? Normally guys, 15 days lang talaga. Pero minsan nagiging 30 days kasi nga ang daming nag-a-apply ng visa. Minsan naman nagiging 60 days. Pag ganun na kabahan ka na, charot, baka may problema na yung visa. Kaya guys, sina-advise ko, mag-apply na kayo ng visa as soon as possible. Take note, not earlier than 3 months bago yung flight mo. Dito naman tayo guys sa penalties kapag nag-overstay ka. According to the law on foreigners, especially tayong third country citizen Filipino, magpipenalty ka ng 60 to 920 euro. However guys, kapag nag-overstay ka ng matagal yung years na talaga, pwede kang makulong. So, ito naman, last na to guys, isama ko na din about sa pagpapakasal dito sa Croatia. Kung ang hawak mong visa ay short stay lang, tapos gusto mong magpakasal dito sa inyong fiancé, pwede ka naman magpakasal pero dapat bago pa ma-expired ang iyong visa. Dahil kapag nakasal ka na, pwede ka nang mag-apply ng permanent stay. And about sa requirements guys, hindi ko kayo masasagot dahil bawat city dito iba-iba nang hinahanap. Danas ko yan dahil marami po akong tinawagan nung magpapakasal po ako. <laughs> <laughs> iba-ibang munisipyo po ang tinawagan namin. Iba-ibang lugar. Iba-iba rin sila ng requirement. Kaya kung ako sa inyo, bago kayo pumunta, kausapin nyo na ang inyong mga jowa, charot. <laughs> inyong mga mapapangasawa dito sa Croatia. Nakamo, itanong nila sa kanilang munisipyo kung ano ang requirements na kailangan kapag magpapakasal ka mo sa isang foreigner galing sa Pilipinas. Para at least, pagpunta mo sa Croatia, daladala mo na yung requirements at mabilis na lang. At yung mga papel na yan, alam nyo na naman, di ba, may mga expiration yan, 6 months, dapat magamit mo na yan kasi mag expired na yan, katulad ng Senomar, di ba? Hindi ko lang sure kung ilang buwan. Additional information guys, kung meron kayong boyfriend dito or kaibigan na Croatian or kahit hindi Croatian na nag-invite sa inyo, huwag nyo na silang i-mention sa pag apply nyo ng visa lalo na kung hindi pa kayo nagkikita. Dahil baka yun pa ang maging dahilan para hindi kayo mabigyan ng visa. Dahil iisipin nila na hindi mo pa nga nakikita yung taong yun tapos pupuntahan mo siya, e eh baka mapahamak ka. Ganon yung iniisip nila. Kaya minsan, baka i-deny nila. Hindi naman lahat pero may mga cases na ganun. So, mag-apply na lang kayo ng visa na hindi nyo sila binabanggit. Pwede nyo namang sabihin na lang na mag ka. Gusto mong i-visit ang Croatia. Pero dapat ma-provide mo yung mga requirements na hinahanap nila. Yun nga, yung nabanggit ko kanina. Bigyan ko kayo ng additional tips sa mga magpapakasal dito. Sabi ko nga kanina, bawat city dito, iba-iba ng requirements ang hinahanap nila sa magpapakasal. So, at least mag-inquire kayo sa apat na city kung anong requirements nila kapag magpapakasal. At kapag nakuha nyo ng information kung ano ang mga kailangan nila sa apat na city na yon, edi i-compare nyo kung ano ang mas madali sa inyo. For example, mas madali ang requirements ng seating ito. So doon lang kayo magpakasal. At hanggang dito na lang ang video na to guys. Thank you for watching at kung may mga katanungan po kayo, comment lang po dyan at sasagutin ko po kayo. Sana po may natutunan kayo at sana may naitulong po ako sa inyo. Ayan, maraming salamat. Ingat!